Hello guys, it's Clarisse and for today's video, we are going to cook Sotanghon Guisado. Ang mga ingredients na ating kakailanganin ay bawang, sibuyas, paminta, beef cube, pinakuluan na rin natin ang manok at saka hinimay, repolyo, carrots, toyo, patis, Worcestershire sauce. Kakailanganin rin natin ang pinagpakuluan ng manok at sotanghon na ibinabad sa tubig. Igisa na natin ang bawang at sibuyas. Pagkatapos mag-isa ay ihulog na ang manok. Isama na rin natin ang toyo at patis. Lagyan na rin natin ng paminta. Isama na rin natin ang repolyo at carrots. Hanguin muna natin ang gulay. Isalin ang chicken broth sa kawali. Lagyan ng toyo at patis. Lagyan natin ng beef cube para mas maging malasa. Budburan na rin natin ng paminta. At ilagay na ang sotanghon. Lagyan na rin natin ng Worcestershire sauce. Ilagay na natin ang mga hiniwalay nating sangkap kanina. Haluin. At ready na ang ating Sotanghon Guisado.